Good morning! Welcome to the Ocean City of Maryland! So, try natin mag-swimming dito sa Maryland. Ito ay isa sa kilalang resorts dito sa Maryland City. Actually, city siya ng Maryland. Pag nasa Maryland ka, pwede i-try mag-swimming dito sa Ocean City. So, yun. Mapapansin nyo yung mga roofing dito, kalimitang mga shingles din. Siyempre, kasi malapit nga siya sa dagat. Meron namang iba metal tulad metal roofing, pero tingin ko yung metal roofing na yan ay resistant siya sa corrosion. So yun, ang ganda, di ba? Nakakamangha. Good morning! What's up mga kabubong? Nandito tayo sa Assateague National Park in City, Maryland. So yun, ang ganda rito, grabe. Alam mo ba yung mga horse dito ay wild sa kanila, sa atin nagmamayari, and you don't allowed to feed or touch the horse. Pero meron pala akong napansin dito, yung roofing nila na ginamit syempre ay shingles kasi nga malapit sa dagat. So kasi yung shingles ay resistant siya into corrosion. Diba? So, yan. They are open for all. At mura lang yung entrance fee dito. Diba? So, yung shingles roofing nila. So, that is shingles roofing. And the wall, I think, is a slate. Vinyl materials. That's vinyl materials. Including the ceiling eaves. There's a portion part of metal, that is metal. Yan yung fascia na ginamit nila. Pero most of the roof parts are shingles. So that's asphalt shingles. And vinyl wall cladding. So that's the wall cladding na vinyl. And then the ceiling eaves. Also the interior ceiling, that's vinyl na perforated. And also the cladding. So yeah, the interior cladding is also a vinyl product. And the ceiling, that's perforated ceiling. Only this one are ceramics. The wall tiles and the floor tiles. Ang ganda nito. Ang ganda ng flanks na to. Pero that's made of vinyl. Yan. Diba? So yung mga fascia nila, kung mapapansin nyo, iba nawawala na kasi metal fascia yung ginamit nila. So yung metal fascia is not resistant to corrosion, kaya natatanggal na siya. Sa pangalawa, wood kasi yung kinapitan ng fascia. So better kung gumamit tayo ng metal na malapit sa dagat, dapat yung gagamitin natin ay metal roof na resistant siya sa corrosion. So ano yun? Hulaan nyo, please comment down below kung alam nyo yung metal roof na resistant siya sa corrosion. Hello! Welcome to Assateague Beach in Ocean City, Maryland. Ang ganda rito, grabe. Very fine yung ano din nila, yung sand. Parang public beach siya man, no? Pero ang linis kasi walang mga store dyan, no? Sa mga gilid. That's the wild horse. Pag sa amin yan, wala na yan. Tinapa na yan. Hindi siya pwede pakainin dito ng kahit ano. Don't feed the horse, wild horse, or kahit ano. Or else, magpa-fine ka ng $100.
That's the other one, other tree. Yan pa yung mga horse na yan. Actually, marami pa yan doon sa mga isla. Yun yung mystery, bakit daw nakarating dito yung mga kabayo na yan sa islang to. Oh my God, they come in the heart. Hey, they will go here. Wow. Kala nyo kung naging traffic? Yung mga wild horse. Kasi kusa silang tumatawid. Yung wild horse sila dito, parang mga horse din na nasa atin. Yun nga lang, sa atin kasi inaalagaan, sa kanila hindi. So kusa silang dumadami rito.